Ako nga pala si Marmy, aka Marms, short for Tomo, vlogs, Tomo.chi. So, don't forget to subscribe on my YouTube channel. Press the subscribe button and the bell notification button. Ako ngayon, Shams. Kasi, pupunta tayo sa Menkyo Center. Ano yung Menkyo Center? Parang LTO sa atin sa Pilipinas. Dahil, kukuha tayo ng International Driver's License or Kokusai Menkyo. Pero, hindi pa natin sure kung makakakuha tayo ng Kokusai Menkyo kasi kakakuha ko lang sa driver's license ko 3 months ago or 2 months ago ata yun. So, hindi natin alam kung papayagan ako kaagad na kumuha ng International Driver's License or Kokusai Menkyo. So, tara, samahan niyo ko kung makakakuha ko o hindi. Tara! Yo, what's up mga katomo? Ito yung mga kailangan natin dalhin sa Menkyo Center or para sa LTO sa atin. Hindi ko kasi siya pwedeng pakitang buo. So, ay yung driver's license ko. Tapos, ito yung, una pala driver's license. Then, Zaryo card. Ano yung Zaryo card? Yung Zaryo card is parang alien residence mo dito sa Japan. So, papakita ko siya. Ayan. Ayan yung Zaryo card ko. And then, so, picture. 2x2 picture. And, my passport. So, ito siya. Passport. So, kailangan natin ng ating passport. And then, wag mong kakalimutan ang yung inkan. Inkan, ito yung parang mga sign nila dito. Kung wala kang inkan, siguro pwede naman siguro mag-sign. Tara? Alis na tayo. Yan, tapos mo tayo.あ、これの個人ね。免許証とパスポートご主人の方もお願いいたします。写真は今日撮って見えてますか？撮ってます。こちらとこっちです。こちら奥さんのが初めて国内免許取っていただく。Nagbinigay silang form. Dapat po namin pilapan. Ito yung binayaran ng asawa ko kanina. Sa receipt paper. Giseng Sambiak. Pujuya. Kuha ko na! International Driver's License! Yes! Makakapag-drive na ako anywhere sa buong mundo. Mga katomo, meron na ako International Driving Permit. Ayan yung tsura ng mga driving permit nila dito. Yan mga katomo, doon nagtatapos ang ating vlog for today. So, kung makakakuha tayo ng International Driver's License. Yes, nakakuha po tayo ng International Driver's License. At maraming salamat po sa panonood. Bye-bye!